Yo, what's up mga Machowoodworks? Kamusta kayong lahat dyan? Sa mga hindi pa nakakilala pala sa akin dyan, ako nga pala si Mario. Ako yung team leader ng Machowoodworks. So, welcome sa ating channel. Salamat sa pagbisita. Kamusta kayong lahat dyan, no? Kamusta? Anong bago ba ngayon? So, matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. Pero ngayon, tuloy-tuloy na natin yung mga vlog natin. Kasi medyo ginanahan na tayo kasi meron na tayo nung pin. May dumating na tayo na pin galing sa Google AdSense. Alright, maraming salamat sa inyong mga pagsuporta, no? So, for today's topic, ano ba pag-uusapan natin? Nabigyan kami ng permission na makapag-vlog dun sa isang bahay na ginawa namin, no? Collaboration to with one builder. Sila yung nagtindig nung bahay na yun, tapos huli na kami pumasok. Yung mga additional na lang ng mga modular cabinets yung ginawa namin. So, nakapag-take kami ng mga ilang clips doon nung habang ginagawa namin yung mga project doon. Tapos may mga video din ng mga project na ginawa namin doon. Pakita ko sa inyo, no? Pakita ko sa inyo para may idea din kayo kung ano ba yung mga ginagawa nitong Machowoodworks. Tapos, yun nga yung mga raw pictures noon. Makikita nyo yun sa ating Facebook page. Nasa description yung link. Pwede nyo i-visit doon yung Machowoodworks. Machowoodworks mismo, ano? Tapos pwede kayo mag-message doon, pwede kayo mag-inquire doon, may mga number doon, tawagan nyo, no? And then again nga pala, so nga pala mag-apologize doon sa mga nagme-message at saka mga ibang tumatawag na hindi agad-agad na na-entertain, no? But ginagawa namin yung best namin na para ma-accommodate po kayo lahat. So, nagre-recruit. Hiring pala kami ngayon ng IT, yung taga-sagot ng tawag, taga-sagot ng mga message, no? Grande naman. Tsaka hiring din pala ako ng videographer, no? Videographer, kung sino may gusto, videographer, video editor, nag-hire kami. Message kayo. So, yun lang. Tingnan natin itong ginawa natin, no? Umpisahan na natin. Check natin itong entertainment, yung ginawa namin dito. Tapos, check lang natin yung mga ibang items pa na ginawa namin, no? So, ito. Tingnan natin. Let's go! Umpisahan natin! Yo, what's up mga Machowoodworks? Nandito tayo ngayon sa isang bahay na ginawa ng One Builders Project Collaboration. So, itong entertainment na to, simpleng TV, gagawa natin ng konting twist, no? Lalagyan natin ng konting entertainment para hindi siya boring, no? Check nyo hanggang matapos yung video, ha? Pakita rin namin sa inyo yung mga ibang ginawa namin dito. Alright!
Para matsunuran natin, para matsunuran natin, para matsunuran natin. Ano nga pala, kaibigan nating Russian.
So ito, ikutin natin lahat yung mga nagawa natin dito sa bahay na to, no? So ito yung muna entertainment, papalitan lang ng bracket, no? Yung may hila yung bracket na para sa taas tayo. Unahin natin itong master's bedroom, no? Tara, payment na una namin ginawa dito. So, okay naman kay sir. Kaya nagaya, ginawan din natin yung baba. No? Pahapon na lang yung baba. Nauna na to. Nauna na namin tinapos to. Tapos yan, dito naman yung ito yung walk-in closet nila. Ginawa ko dito drawer lang. Ayan. Dito tayo sa unang room ni ate. Atina yung anak nila. Baby girl. Ito yung room niya. Ito yung closet niya. Ito yung set niya. So ito yung dalawang room ng mga kuya, parehas lang halos yung room nila. Parehas lang yung closet, so parang mirror tong area na to. Kung ano yung closet dito, yun din yung closet dito, no? Yan, sliding, parehas lang yan. Up. So kung mapapansin nyo, wala mga handle yung mga cabinet natin. Naka 45 yung edge ng mga doors. Para yun lang yung drawer sa ilalim. Yan. Hindi nga lang siya mabubuksan pag naka-open yung door. So kailangan nakasarado ito pa. Sarado siya. So yun lang din naman yung mga ginawa namin dito sa bahay na to. Okay? Bye! So ito yung bahay na yon, yung kanina tinuro ko kayo sa loob, no? Project collaboration to with One Builders. One Builders yung gumawa niyan. Eh, tinutindi lang bahay. Okay! So yun lang muna for today's video. Maraming salamat sa panonood nyo. So kita-kits ulit tayo next week. Mag-upload ulit tayo ng mga iba nating project. So stay tuned lang guys. Huwag nyo pala kalimutan mag-subscribe sa channel natin. Hit nyo na rin yung like button kung nagustuhan nyo. Yung bell button, click nyo na rin para updated kayo sa mga upcoming videos natin. No? Maraming salamat sa pagsubaybay. And again, see you next time. Paalam!